naman kami, kaibigan niya yung asawa ko. Before namatay, she was mayor when my husband was DILG secretary. So we're friends. Has she specifically expressed her support for your BPD? Mas personal kasi yung pag-usap namin. Mas hindi naman tungkol sa politika, mas kumustahan lang. Yung pinakauna namin, the first time we met, pinag-usapan namin yung asawa ko. Nagpapasalamat siya, marami daw sa kanyang naitulong. Ako naman kinikwento ko sa kanya na nung nabubuhay pa yung asawa ko, kung ano yung good words na nakakwento ng asawa ko tungkol kay Mayor Sara. Ano naman, yung asawa ko very appreciative. Hindi nila kay Mayor Sara, pati kay Mayor Digo. Ano naman, okay for that. Opo, sa dagat. Yes, alam ko, no? Kita nila sa picture. Mayor of Davao City and hopefully the incoming Mayor of Davao City, Honorable Inday Sara Duterte, ma'am. Salamat, maraming salamat. Unang-una, gusto ko magpasalamat sa inyo, sa inyong imbitasyon sa akin na dumalo dito sa meeting natin noon, maliit natin na meeting. Maraming salamat sa pag-express ninyo ng suporta kay Mayor Rudy. Hindi ko na kailangan mangampanya sa inyo kasi pare-pareho lang kandidato natin. Nandito na lang ako para magpasalamat sa inyo at makiusap sa inyo na protektahan natin ang ating boto sa darating na May 9. Siguraduhin natin na yung boto natin para kay Duterte mabilang para kay Duterte. At lahat po tayo ay volunteers. Even kami sa pamilya, nag-volunteer kami na tumulong sa kanya and naiintindihan namin ang hirap, ang pagod, ang paggamit ng sarili mong resources para maging isang volunteer. At ang gamit lang ay tapang at malasakit. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa tapang at malasakit ninyo. Magsama-sama tayo, sandali, may selfie pa dito. Aturuan niyo din, Kak. Sa totoo lang po, hindi naman itinago ng tatay ko na hindi ko gusto na siya tumakbo ng presidente. Unang-una, sinabi ko sa kanya, hindi mo naman kailangan tumakbo ng presidente. Kasi okay naman ang local government, okay naman ang gobyerno natin dito sa Davao. Pangalawa, ayaw ko kasi na tumakbo ng mayor. Wala man siya ibang pipili na papalit sa kanya, kundi ako. Pero, ang sagot niya kasi sa akin, nung sinabi ko, hirap na baka sa picture, nakalana. Hindi na yung nakasmile. Sinabi niya sa akin na kawawa kasi in Bisaya pa, atong mga kaigsuunan, luoy kaayo. Yan na siya.
especially dito sa Mindanao. Nakita mo ang mga Muslim, ginagawa nilang uto-uto, sunod-sunuran sa kanila. Hindi nabibigay ang para sa kanila. Nakita mo ang ating mga kaigsunang kapatid, mga kapatid na lumad, na wala na pagkilala sa pagkalumad nila. Nakita mo ang dami-daming poor, ang daming pobre. Hindi na umangat. So yun, nagparaya ako, sinabi ko sa kanya kung yan ang gusto mong gawin. Sabi ko, siguraduhin mo lang na kapag nanalo ka, lahat ng pinangako mo, ibibigay mo, ibalik mo sa mga tao. Maraming salamat. Pasensya na po, hindi ako makatagal dahil nagtatraffic na po dahil sa karavan namin. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. Picture taking! Okay, anytime. Neng. Nagsa. Play. Play. Okay. Actually, wala may discuss yun, anything. Wala may discuss anything na nangungusta lang siya sa ako, nangungusta sa mama. Minanikaon ko gamay before siya mo Di-discuss about politics. Wala. Naman, ganina dira, wala may istorya about politics. Pero would you be Let's- supporting her? Her VP bid? Would you support her VP bid? Wala pa may kuan na
final decision sa party ko sa yun. Magsunod namin kahit Mayor Rudy ko sa iyahang final. Yun. Sino ng Robredo? Rodi Robredo. Might be for some kanang mga voters mo ilahang preference. So wala na kabalo kung unsa ang ilahang wala dili ta makabuot kung unsa ilahang gusto. But welcome na siya, ma'am. Para sa iyo. Of course, oo. Tanan candidates na sa Vice President is a welcome addition sa politika. Ang komisyon sa Bangayan Mar o as and ilang bangi ni Mar and Mayor Rudy. Natural man na sa politika. Even diri sa local nato, maka-remember mo katong election ni Mayor Rudy, ako ang election ni Pino Grales. Natural yun na siya sa politika nga na ay mga ingana ng mga pangayan.